Oh. Halo, halo. Hello kata kayo amin, kakabsat ken gagayem. Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Kakabsat ken gagayem. Padang nga naglalat, kakabsat, nagbuy watching. Kadagiti amin na po agbuy-buya, agbuy-buya, iti liwliwakon rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano apo. 3 million in the house, kakabsat paspasan nyo iti sumrok. Dito YT channel, ito yung motivang, hello to Risa Sebastian. Ala, nakaringkan Risa, nagsapakan. Nagsapakan na Risa. Risa, nagsapakan Risa, adi. Agiti 6 million na po agbuy-buya, agyaman akiti pa nagbuy-buya yo. Hello, hello, welcome again. Iti nanumunga hus iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kada kayo. Amin. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ag-comments kayo mo't, adi tababa na mo't, da kayo mo't si kayo. Ag-comment kayo mo't, comments kayo po. Hindi na mo na-open. Okay, happy watching. Hello, hello. 8 million in the house, happy watching. Guri kayo po talak di so pagsurata. Guri kayo. Okay, hello, hello, hello. Good evening, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, pada nga naglalat ka nagtulang kaabsat ken gagayem. Kada kayo amin na po agbuy-buya iti liwliwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat. Okay, paki-share, paki-like kaya po dito yung live streaming ko. Guri kayo. Guri kayo ta ikang kayo ti kwayon. Ikang kayo iti entry yo. Asino kata into no mga bak, asino nga ta iti mga bak no bigat kakabsat. Iti awan dati rupa ko ni naglakaya ko. Hello, hello, comments. Okay, say present if you are present, mga kaibigan. Sino tagbuy-buya dito, present kayo po, comment kayo, Guri kayo takita man dito ni. Kasi ingkwa dati ko dito eh. Okay, thumbs up dan. Hello manang Ruby Galapon, happy watching. Hello, hello kada kayo amin kakabsa. Ni guri kayo malapit ko agbuy-buya na mo ni. Diyan mo nga. Guri kayo takita dati. O kaya po da kayo nga siyam, i-thumbs up dakmot. Kakabsat kang gagayim. Thumbs upan niyo mo ti host at kay kayso na nga 9 million in the house tagbuy-buya. Okay, happy watching everyone. Kada kayo amin apo, thank you. Okay, kada kayo apo nga agbuy-buya nga 8 million in the house. Arceli Lizardo, may sanga. Okay, Arceli Adan. May sanga puntos. Okay, 2020, nagadungan na ni 2020 dito isa eh. 2020 Adan. Hello to Lani Domingo, best friend forever. Lani Domingo. Hello, Lani Domingo. Ayan. Lani Adan. Hello also to Risa Sebastian. Happy watching, Risa. Risa Sebastian. Sino nga tayo iti mapagasatan? Iti nga mga bak, iti maysa nga burias, nga native nga baboy. Hello. Hello to Lani Domingo. Thumbs up dan. Kunana, manimanang Ruby Galapon. Manang Ruby Galapon. Happy watching. Sino nga tapo ti mapagasan? Ruby Galapon. Dato yan. Hello, alagak amanong ko na. Inyang alagam. Apay, dalaga mo na. Agtatrabaho ka si Carissa? Agtatrabaho ka ni Carissa? Okay, guri ka man. Tay katao dati ka na. Okay, happy watching everyone. Guri ka man. Okay. Palitak pampers na namin alagak man. Unya ta alagam bakit? Hello to Connie Fernandez. Connie Fernandez. Happy watching Connie Fernandez. Hello Connie Fernandez. Guri kading take kang kati jacket mo Connie Fernandez. Okay, Connie Fernandez. Happy watching. Kapsat.
Connie Fernandez. Ay, ni Connie Fernandez, eh? Hello, Connie Fernandez. Happy watching. Kada kayo amin na po. Okay, Philippines. Hello, Philippines. Saka no, Philippines. Hello, Philippines ka no. Okay, happy watching everyone. Da kayo amin na po. Agbubuya. Huwag kayo takwa. Ayan, ni Connie Fernandez. Ito yun. Nakita ka ni Connie Fernandez. Kawan samot ka. Hello, Connie Fernandez. Thank you very much. Mabaling kayo. Gibahan di balayo dito yung abisi. Da kayo agbubuya po. Connie Fernandez at the entry mo, may isang baboy. Okay. Baboy nga Boreas. Baka yung atakla baboy sa amoy. Hello to Manang Ruby Galapon. Hello, Manang Ruby Galapon. Ruby Galapon. Adan. Hello to Hamad Alaybani. Thank you very much, Hamad Alaybani, for visiting my live streaming. Hello also, Manang Lina Cortez. Manang Lina Cortez. Thank you very much, Manang Angelina. Okay, Manang Angelina. Thumbs up down ko na. Hello. Awan met tinagan ko jay na-post nga sayang Hamad Alaybani. Awan met nagan ko jay na-post sir sayang panagbuyak ano. Alang. Hamad Alaybani, apay napadasam ti kwa Hamad Alaybani. Imbagak nga ajeday post. Ang kaya na sa una po, kagaday po sa apo, gila nagbuya da giyay saan. No, agla-live naggamin, iti patakarat di jay Facebook page tayo, no, nag-open na, ita ajay muna, nga maala, nga ag-comments, ijay damdamu kun, ito no, agpakada nak iti Facebook page, ngam nalpasan ito nibigat hanga kasjayin. No, sino, iti muna, nga ag-comments, iso ti alaak, kun maudi nga comments no agpakada na kun iti live Facebook page tayo kakabsat isunto da jay apo iti marapol no bigat iti mangabak iti 1,000 pesos cash prize hanga baboy iti marapol no bigat apo dati lang 1,000 pesos apo Hamad Alaybani. Okay, ajay gamin. No apay nga naornong iti 32 nga nagnagan ada na dubli ada na mentalo nga na dubli-dubli di jay. Hello Jocelyn Malikay. Hello Ate Ruby. Hello Jocelyn Malikay. No apay nga adakas jay na po no sino dagiti muna idi nga naghello nga damdamo ko nagiti maudi nga goodbye kung kunan na jay basta mang titiaw mo ji kaya na sa una po dagiti jay apo iti aglalaban nga 32 nga nagnagan into no bigat iti mangabak iti 1,000 cash prize para iti panakabulan nakakabsat into no bigat. Ayan kasdi apo. Ngem datoy ayan iti baboy hanna kayat nga saon nga adi ayan ti baboy, into pa lang no April mga, kita to apo no April 15, no April 20, dependent to ti availability to yun mo ti biyang, isong, kaya pumpunto. Hello Jocelyn, kakabsat. Ajay, hindi oras ata na bigat. Di aros ni bigat, alas 7 ti bigat dita, ay, alas 7 bigat itira, alas 7 ti bigat ti rabi, nadi na Ilocanon. Alas 7 itirabi di jay Pilipinas kakabsat ajay rapol no bigat di jay up dito into live ko no bigat apo special live presentation iti liwliwakon rayaw dagiti OFWs nga Ilocano hanna kaya nga saon nga mabula da jay Boreas no bigat saan into no Abril tano agpabula nakman ito YouTube channel ko ti pagbuyaan yun to apo da kayo nga danagan na dito okay YT channel sir. Facebook page akakabsat tahamot nga pa no into no mabula ajay into no irapol tayo dati baboy dito ito ti pagalaak apo ngam into no Abril paylaen into no bigat Facebook page ti pagbulaak kan ajay mga bakti 1,000 kan nagi 32 nga nakapos nga nagan ang kaya nasawon nga aming agbuybuya kakasali saan tanao na audi kayo mo agbuyang kayo mo agcomment isungan once gamin ngo no talaga nga ako kami na mapapakadaan nyo apong mapapakadaan nyo nga naka-open ako naliswa nyo ti ag-comment idi ngam to bigat awang kasyan na naglipasan nya okay may keso vlog host harang ko na hello happy watching may keso vlog happy watching pagi ikang katibalay mo may keso vlog, ayan, may jacket ka na.
Ay, iso nga, one sir. Iso nga da kayo, into no, ibagak nga i-announce ko to di Facebook page kasi di Facebook page tayo apo, ad-ado iti viewers. Tapos no konakto nga, da kayo amin, nga nagbuybuya, iti YT channel, tino mo tibiyang, umay kay to, no kastoy nga aldaw, ta bulaan tayon apo datay baboy, kun, pangabakan nyo iti preload, kastoy-kastoy no danto kalding, kasjay, ison to ti ibagak kakabsat. Salamat sa jacket ko na. So awan na ko, awan sa nagang ko, ijay sir, may samo ni Jocelyn Malikay. Jocelyn Malikay, duble. No apay nga danagan, dagiti 32, nga nagbuybuya, iti Facebook page tayo apo, hanyo nga mabasa, nga no asino iti damdamo no aglukatak nga aglive no asino iti di March 1 dayon nagugina no asino iti damdamo nga maka iti emoji no comments iti damdamo no aglive na iti Facebook page tayo po iso dagiti iti insusurat ko kun dagiti maudi nga no agbabaya kon iso nga duwa iti maalat ti kada live ko idi naglipas tatay. Hello sa Lani Domingo. Iso nga hang kayo gimi mo hawan tinagan nyo nga talaga di jay ta agbuya kayo para sa amo di jay Facebook page gamin iso nga ti inalak kami dagiti talaga nga marugyanan na ti aghay ti no ang kada live ko idi March 1 to March 27 kasjay. So into nabigatan na po awan to kasjay one iso nga iti adan tunagan nyo dito tinagan nyo no namin ano ko nga nagbuya dito ya po kada live ko iti YT channel kaya nasa un adamot entry yu dito ita na urnong dito yun tinagnagan nyo kasjay. Tajay bulaok na bigat dahil lang mga bak iti 1,000 pesos kas. Maliwatan nyo. Good night sir makaturog na kun kunan ni Lani Domingo dataman iti kanay nga bagan ni Lani Domingo Lani datam so okay noted ko na so nga kay pumpunto ang kaya pumpunto no awan na ganyo di jay kaya nasa unahan kang kay ngay muna nga nagbuya idi basta kasi dahil iti patakarak namin no sinno iti umuna nga comments no ag live nak nga damdamo kun dahil maudi nga agla nga maudi nga agbabay kanyak maudi nga comments iso ti alak nga naganiso nga nakaornong nakaputi 32 nga tao nga aglalaban no bigat iti Facebook page tayo nga mabula hanga baboy ti bulaot ijay okay well sir maawatakon ko na ni manang Ruby Galapon. So ang kayo gimi mo nawaman na ganyo di jay kaya nasa won nagbuya kayo ti Facebook page ti live ko apo ngem naladaw kayo kasjay. Kasla ko man ang Angelina Cortez di ko karapa una ata napigsat ti tapaw once nga tung no ko na sa cellphone nang ko dagtatay liw-liwan nagbuya na ko so nga hay ko na yun sige data amuna di jay na apo nga patakarak nga no sinno ti muna nga ag-comment kun maudi nga ag-comment iso nga adanagan na nga namin talun sana mamin ukpatsan tinagan awan apo iti ipinapaborak ta batay no nag-open na kami nen makita kaji muna nga nagan kaninto nagbabayak iti lasen adanto nagan manin isunto ti alaot kasjay no awan nagan nyo alak sorry ta hangkay mga active nga man kaya sa nga hang kayo nga kasali di babu isa bali da jay dito ito isalin nyo okay maliwanag manang da kayo apong buybuya nya useless mot da jay ko namon ni hamad apo hamad agag pumputo hamad dito ito dadto iti dagan nyo napuno tinagan nyo dito ayan makita yo apo rin nakado tinagan nyo to yan kasjay lang dahil lang apo 1,000 ti marapol ni bet hanga baboy okay Chip Lani Domingo, makatulog ka nun ni Lani Domingo. Okay, Lani Domingo. Ni Lani Domingo, adanagan, manutinagan mo di Lani. Lani Domingo di nakapos nga 32 nga nagan, manunagan mo di ay kabsat Lani Domingo. Kaya, ni Manang Angelina, dagi jay, awan ti pinaburak. Apo, tanin niya jay, makita ko muna, sulat tayo iti rapulo ni bigat. Dua sir, nay kabesa na pa, siyak awan nagang ko, kumaran ni Manang Ruby Galapon. Manang awan nagang mo ta, makabuya ka nga ni naman aglilipasan no kan iso nga awan naga mo di jay kasi ti no apay nga danagan na di jay siyak awan nagang ko kasi di jay di ko ano sino ti muna nga aghay no ag live na kadamdamo to no agbabaya ko
alak dagiti mauding katao nga nagnagang kas dyan. Di met nagbuya ate, di kamot nagbuya ate Ruby, manang nagbuya mo, manang ni manang Ruby galapon, ngom, nakatingan ako nukang kasanupay nga naala ginagan na. Di kami nagbuya ate Ruby ko na ni manang Angelina ko. Agbuya iso nang no saan maladladawon, iso nga, tune in ko na tune in. Magbuya iso naladaw nukuan, iso nga, agbuya mo lang. Ngam ti katapatara gamin, inunaan gamin dato, inusin no, imuna nga nag-hi, nag-hello, nang titi kakatawa, nang titi iti puso, kaya nasa una po, dagi jay ti nalak nga nagan. Ana nang ipan apo, tinagnagan nga hanga, kas jay iti panakaalan. Okay. Haha, oras turog ko, aje iso nga maladawak nga comment. Iso mo lang gayam manang Sumulang managaya mga wanaga mo nakaturog ka gaya malang alang nga bibiro ko. Ako mo di manang Ruby ka mo. Do ka normal ka nakariing. Ay nakariingan ni manang Ruby ko. Sa mana po sa bahay host Ilocano. Nya ko nana ni Keso. Lahat dito sa bahay host Ilocano. Tagalog ka ho Mau Keso. Oo, Ilocano kami. Ilocano din ako. Kaya Tagalog ka, hindi ka marunong mag-Ilocano. Hello to Jocelyn Malikay. Pwede kayong idikit nyo man. Pakidikit nyo man naman si Mau Keso vlog, mga kaibigan. Pakidikit nyo siya. Suwa ate Ruby ko na. Thank you very much for watching Mau Keso vlog. Naka-monetize ka na Mau Keso? Mau Keso, monetize ka na ba? Ang monetize ka na ba Mau Keso? Okay. Okay. Oo, kilala kita huskunan. Okay, thank you very much. Thank you very much Mau Keso. Paki-subscribe mo din si host at mamaya babalikan kita. Okay, ako na lang tignan ko yung ibinaba mo at mag-subscribe ako sa iyo. Mau Keso, sino ka ba? Tignan ko nga. Hello ka na kaya amin, kaya nga binisita kita. Mau Keso. Baro ka mo. Baro no? Baro ka mo. Ay, hindi pa ako nakasubscribe sa'yo. Okay, Mau Keso. Yan na. May ano ka na. Naka-monetize ka na. 1,170 vlog. Ayan, monetize na to mga kaibigan si Mau Keso vlog. Thank you very much for watching. Sa pagpunta mo sa aking munting tahanan, Mau Keso. Hello, Marvelin Pichay. Hello, sir. Ayan, ang haba ang harang mo, Mau Keso vlog. Marvelin Pichay, happy watching. Marvelin Pichay. Happy watching, Marvelin Pichay. Ayan, Marvelin Pichay, may saburias. Host, kaya nga kita binisita dahil dikit na kita. Nadikitan na kita, dumikit ka na sa akin, pero hindi pa kita nadikitan, kaya didikitan na kita ngayon. Ayan, kaabsat kami kayo. Okay? Full package. Ayan na, daming harang, dalawang harang. Ang hahaba ang harang mo, Mau Keso vlog. Thank you, Mau Keso, done. Okay? Ako yan, yung nag-done. Capital, baka hindi pwede yung capital. Ayan. Done. Okay, ako yung nag-done. Comments. Tapos, ayan na. Tignan kita kung ano yung one of it. Apo. Hello. Mau Keso, happy watching. Taga saan ka, Mau Keso? Done na po, Mau Keso. Sabi ni Risa Sebastian. Ayan. When met ket di Ate Ruby, escape mo yan ko na. Wag mong i-escape. Wag mong i-escape kung may patalastas. Pag may patalastas, ads, sa'yo yan. Kaya, siyempre, pag nanonood kasi ako, kung may patalastas, may ads, hindi po ako nag-i-escape sa mga ads para maidagdag din na revenue mo yan na Mau Keso vlog. Okay? Ewan ko kung anong ginagawa mo dyan. Nagbabasa ka ba? Yung nakadamit ka ng blue dito? Baba kayo bahay. Tenerife host. Mau Keso. Tenerife. Saan ka makikita? Saan ka sa Tenerife, Mau Keso? Parang alisin mo, ay mo nakita ka. Nakita Mau Keso. Yan yung may nakagapa ka kasi kaya hindi kita, uri ka, nakakit kita king ka.
Kay batit nga lalaki dato, ka. Ako din yung nag-escape host. Ako di rin nag-escape. Alam mo, Mau Keso Vlog, thank you very much. Kasi lang nakikita dati lang ang Mau Keso mo, sabsabot ka dito kalsada. Nakagapa ka gamin. Adagayam kaduak nga YouTuber dito Tenerife. Oh, po Tenerife. Ayan, pinapanood kita Mau Keso. Anong pangalan mo? Parang nakakasalubong kita sa kalye Mau Keso. Ikaw yung malit na lalaki. Hello Mau Keso Vlog, happy watching. Isang biik Mau Keso Vlog. Keso Vlog, ayan. Da kayo sumunod, agkwa kayo, ayam mo ko, Mau Keso. Ikaw yung yung kaibigan nila Maricel at saka si JR. Yung pumunta, pati si Regine, di ba? Ikaw Mau Keso? Mau Keso, ikaw ba yung maliit na lalaki talaga, sir. Daniel C. Cardenas kakabsat. Ayan, maliit na lalaki, Daniel C. Daniel C. Happy watching, Daniel C. Cardenas. Ayan, nakilala na kita. Ikaw yung kaibigan nila Regine at si Millet, Mau Keso. Danagang mure ka. Kasi kani Mau. Bunsa. Di lang sa lubong ka. Oo, kita. Si kasi Mau. Oo, yung kaibigan ni Regine at saka ni Millet, na kaibigan ni Maricel. Tignan mo, Mau Keso, happy watching. Danagam mo. Agpapaysuy din niya. Si Mau Keso. May trabaho ka na, Mau Keso. Thumbs up host, nakilala na rin. Thanks host, nakilala yun rin ko. So, amok. At no nakagapa ka, kahit na may gapa ka, naalala kita Igore ka, naganan niya, ni Kodatoy. At danagam mo, ni Mau Keso. Siguro marami kang keso. Hello, Marvelin Pichay, Jocelyn Malikay. Sino ang Jocelyn Malikay? Ay, bagayag, present kayo. Jocelyn Malikay, happy watching. Sino pa itidadta dito ikakabsat kayo? Okay, Diwata Bianca, mag-present ka, Diwata. Yung papasok dito, kailangan mag-present, sayong yung isang pangalan nyo dito. Isang biik ang papanalunan nyo dito sa April. Sabihin, i-post ko na lang. Present, Jocelyn Malikaw. Mau din pangalan ko. Mayu ba to o Mau? Mayu din pangalan ko. Danagam mo, ada kwam sika, palayaw mo. Isurat na kun sir ni Jocelyn Malikay. Adan nakasurat kan Jocelyn Malikay. Manin muna ka pala tatay. Ako yung bagay tatay. Hello to, sino mo dato yan? Kane third lang number 2 afternoon po host. Hello to Kane. Sino mo natin Kane nun? Kane third. Kane third po nagimason. Kane third lang number 2. Ayan. Kane third lang, ayos lang po. Ayan. Kane third lang 2, number 2, ayos lang po. Ayan. Meron na. Ay, meron pa. Hello, play ko lang ha. God bless always. Play ko lang ha. Hello to Maui Chill No More. Maui Chill. Hello. Sabali mo. Dati pa ibang kutuin. Naulawak kakabsat. Kita dati yung monitor ko. Dati yung maayan ni Mau Keso ti. Apay sino ka buy-buya. Sabali mo. Tinagnagan na kita buy-buyan. Ni catered lang to. Sabali mo, tamo nga ako mo mga viewers isuna. Dati mo viewers ni Mau Keso dati isusurat ko naulawang kakabsa. Hello, bagbag na lang ko na. Shakti present ako. Connie, hello Connie Fernandez. Ayan, Connie Fernandez.
Sabsabali mo tel alakon dagitay mo agbuy-buya kini agitay buy-buya mo kini Mau Quezon naulaw kang. Connie Fernandez, happy watching. Supay man ang kita kati monitor ko buy-buya gayam datoy nya na ganun datoy video ni Mau Quezon ni Mayo Quezon vlog. Apo pisawali mo kiti nagnagan diyan mamuda gito yun. Thank you very much for kami kung kunang Maui kill no more kung kuna namot ko sa bali mo dati isusurat ko naulaw ni Sir na po dati ko na manita atati pakalan apo ti kanayong live ka sa tuwehang maturog basta ag live kasam data okay lang kahit Ilocano Mau Quezon yan kahit makatulog ako nagla-live ako sa Facebook page ngayon magsusulat sana ako sa mga pangalan tapos nag-live ulit ako dito sa YT kakabsat. Ayan, baka Ilocano met lang ay takapatpatang mo sa YT mo hiya ko na. Okay, teka, at ano kita? Parang hindi. Ayan, ang haba. 2 oras. Ayan, marami ka ng revenue, Mayo. Ayan, complete package. Naka-thumbs up na ako, nakadikit, nandan niya lahat. Nandiyan na lahat mga kaibigan. Mau Quezon. Hello. Adanaga mo Mau Quezon idi. Hello to Jocelyn Malikay. Happy watching ulaw ni Seren. At iti ko nakiding aminon. Iso nga, siyempre, atam live ti panunuto ko. Nagitay sa usawag ti panunuto. Tata naulaw ako. Naulaw nagahangin mo ng itiginan. Kakabsat kong ganyan. Okay, happy watching everyone. 10 million in the house. Paki-share yung mo dati live ko. Ako na kayo mo sa kayo mo. Pag-share mo ito na dati live ko. Hello. Thanks Mau Quezon. Tataka lang buya Mau Quezon Mau Quezon. Tataka ngayon ka lang pumunta sa akin dito. Tignan ko nga kaya ayan Mau Quezon. Happy watching everyone. Ayan na dati ko live. May live na. Happy watching everyone. Kada kayo amin na pong agbuy-buya itira. YT channel, tinanong mo nga pagayam yung kabit tayong mga YouTuber. O kabit-kabit ka, no? Ayan. Ayan. Hello everyone. Happy watching. Okay, nakaano ka. Ayan mga kaibigan. Happy watching everyone. Ayan. Naksapin nakapay mo nakatamos up datoy. Thumbs up done. Happy watching. 13 million in the house. Thank you for watching. Teka. Okay. Di ka naman nag-live sa YouTube. Di ka naman nag-live. Nagla-live ako sa YouTube. Pero siguro nasa work ka. Ano bang ang trabaho ngayon? Hello to Connie Fernandez. Di ka naman nag-live. Apay saan nga visible kanyak at basa mo nga Kane 2, sir. Sa bali aji Kane 2 kung kunana tagayam dati ayan ni Mau Quezon dayay basaak hanga dati buy-buya kanya so nga naulawak kakabsat naulawak. Hello ading may apay awan kamot manang awan ni Mami May tabadama langoy naman ng Lina Cortez. Thumbs up dancer kuna ni Connie Fernandez. Thank you very much. Sisi, dawat mula yung ba yung blue na sabah ko na? Inya dyan? Inya ko na blue nga sabah. Happy watching kakabsat. Apa ada blue nga sabah? Diwata Bianca. Thumbs up down ko na. Hello, Tani Risa. Okay, I saw sir. 1, 2, 1, 2. Inya ko na 1, 2. Edric, Betty Paya. No molestaki. Edric, Betty Paya. Pero cuidado. Ano? Ako may manin agpapaanawa dati anak ko noon nag-live na mo tin may mag-live ayaw mo. Pero baha di ko para to aki. Baha. Volumen. O to aki. Kumigo, binga. Yan. Nung nag-live na kumata na, damo dati anak ko live nga papanawan, answer. Nakalam jay sa basis ko na. Apay, blue nga saba, da saba nga blue. Apo, kung naman lang no, ti saba ko brown. Hello, Diwata Bianca, happy watching. Nakalam jay saba nga blue ka no, happy watching.
Hello, gwapo balong, tulungan ni Papa mag-live. O mira, mira. Mira, tiya kiri ver contigo, beng. Beng. Un momento. Saluda, tiya Angelina. Venga, saluda. Hola, mira, saluda primero. Saluda. Hello Philippines. Hello Pilipinas, bing. Smile. Hello. Smile ka pa, ah? Agay ay ayab na tiya. Kanan. Smile ka. Smile. May smile. Yan. Smile. Yan. Oh, beti mapaya. Hello, guwapo. Ayan, kakatawa da. Hello, thank you kada kaya amin na ako agbuy-buy. Amuyo nakigtutak amuyo. Hanyo makita datoy may isang video ko ada 1,300 views na ti may isa lang nga video kapo kitaan nyo. Tamet lamuging makikita ni Manang Janila Cortez muging. Ulo lang makita sir ni Madiwata. Anya nga ulo nga bagayo. Ti kaya into lang ano ulo kay di ba kaya tanyo ti ulo ti kaya yun to po makita yung pay ti bagi. Ulo lang ti makikita agriri kayo no ulo ko tama samantala kaya tanyo ti ulo. Katawa naman ang dyan ito. Kaya yung pala kami, no, once nga nakita, impakita tayo ulon, hanggayahan nyo ang berong kunti baginan, nyo kita no kasano ti kalukmog na, katidag na, kayumot, kakatawa kayo. Kausap, ang kakatawa kayo. Gusto na di ulong makita yun nga nun. Once nga nakita yun nga ulo ko dakkel. Kaya nasa undakkel mo di baginan. Cheryl Lacadem. Hello, Cheryl Lacadem. Okay, 1.5 view. 1.5. Kaya tak ti sabaday ta. Kaya tak, sir. Lalaog ko. Cheryl Lacadem, happy watching. Okay, ayan. Tayo ko naman eh. Di kaya yun. Ulo lang makikita ketika yung kita nyo pa yung bagina. Apok lalawak manong ko na naman ang engineer. Nakita pati bagis na nga may mayat ko. Kakisa. No. 1.3 views ko nakuha ko na ni Jocelyn Malikay. Po, it makes me look manin dato yung ulo lang di makikita. Di kaya yung kita nyo pa yung pati bagina. Mabanin ayara. No ulo na tumatanaw na doon sila. Gusto ta manin dito yun. Sir, adamet adidakkel nga bagina, kaso basit ulo na. Kimamatis ka. Ni Daniel si Cardenas. Nadakkel ti ulo na garta kay basit aja bagina. Delikado. Hanga na imas na aja ino ko. Aja ulo no na ipalsuton. No, naipalso, di ulo na po. Maluwag na no mapandi ibagina. Hindi watag kakataw. Nya kaya yaw, tay dakil ti bagina mo no basito ulo na. No dakil gamin ti ulo na. Po pangkwak talaga pang abot daja ingom no basito ulo na tapos dakil datay bagina delikado kayo. Ala kinatawahan naman ko. No dakil ti ulo na mayat. Tapos ano basit ti bagina madila unay. Apo pang jokers ko dali. Kasi tapos basi mo ti ulo na tapos dakkel di bagina apo delikado kas latay aslakag dardardag.
Premier sa diwata sabay-sabay dikit ko na ni Mas Keso. Harang Mau Keso, hello ka na kayo amin. Oh, kaya mayat kayo tiko na. Numasit tayo ulo na, tapos sa nakal di bagina, kasla ka agdardar no ko. Direct pagkil din ko na ni Daniel si Cardenas ka na kayo. Customer. Napipinda da. Kasi talaga nga, da kami nung kasi badakil ti ulo ng basit ti bagina nga mga naimas do ka. Po excited ka pa lang nulo, limsot no, limsot tay baginang kasano na nalpason. Nyati, mawat-wat, tingiwat ko na ni hello, darik pagkit, di ba wat-wat, tingiwat kong iwat ko na ni Manang Angelina Cortez. Lalok tisang bagayan tumugamin kay po sa body wata de yang ka delikado baglaki di kanya ta dakil tulo na nabanig pa ti bagina. Kasi ka mau keso, ano ang meron sa iyo mau keso, malit ang ulo o malaki ang katawan? Dakil dulu na tatabasit, dakil pa iti bagina, complete package sa aginuko. Paper yun. Adamo kayo nasawon niya, no, dakil dulu na sa, dakil di bagina complete package ni YouTube. Aglalo, niya din ang i-comments na dyan. Ay, no. Sige tayo tiyang ko. Natakatawa na. Masabang na. Abdul malajay ka nupay. So, magkabakay. Umangas ka sa nakunat. Hadi ka man ibang na complete package. Galaw kayo. Ni Allah ni umblan ni Sir. Ala, nakatog ka dito. Apo dating nga ti live ko nga ilikin na ni. Aga ti istorya nyo. Ay, sir, tawag niya. Lumnag na puno ko. Talong ganisang. Sa po alawadam, sir, makapultit ka kung nari sa tabios. Uy, nari sa tabios, ang present ka, nari sa tabios. Dakil ka nito, ulo na si kagamin nari sa tabios, tati pagpapatangam mi dito, ulo. No, dakil ti ulo na, tabasit di bagina, hanga na imas, kunak ka, ngum no, dakil ka no, ti ulo ko, dakil ti bagina, po, complete package ka no. Tabios. Happy watching ka na kayo amin. Ako sir, palista Faith Marie Gumarang. Pagpalista kayo kakapsa alwadam sa. Okay, Faith Marie Gumarang. Ako sakit dati tiyang ko ba ng Angelina. Faith Marie Gumarang. Happy watching. Host nyata BG. Hello. Nyaji BG man eh. Nyaji mo gitu eh. Host dami mo bag BG. Nyati BG. Mau keso vlog, dami mo. Ano yung BG? Ano yung video ni Faith Marie Gumarang kakatawa background. Background. Amo yun, siya mga tati kadaldugan nun. Mo yun, kita acronyms yung BG. Kung ano basa, umana ko, bag ko, nakumanin, ano ko, BG background gaya.
BG ka tayo bagbagan mo, ni mao ko, dami niyo BG. Kasi yung bagla ka tayo, bagdahan ko, binasa nga bag. BG, awa mo, na, BG ka na ko, background gayam. Ay, po maulawag mo, pagsasunay, white isa, hang tatalangan ng kata BG. Apo pag, ke pasong? Ay, awan matang kakatawa. Nya, apo, awan matam kakatawa, sir, ko dahil mana Angelina Cortez. Apo, look na, manang Angelina, agtumangkan, dati nga nga tirusok ko. So nga, BG, ay, naawatan itay, ay, naawan itay ko na ni Ruby Galapon. Hello, manang Ruby Galapon? Happy watching, manang Ruby Galapon? Apo manang Ruby Galapon. Ni Manang Angelina. Ay, naawan itay, sir ko. Hamungal naawan na amungal na kamakam dati pa nagkakatawa manang Ruby Galapon nga. Nukan Thank you ko naman ng manang Ruby Galapon. Kada kayo amin na po nga buy-buyan la po ka kasla na ala ko dito yung kakatawa. Saan nga rud sir ko na naapo ulugan ka manang Ruby Galapon datay istorya anda dito nga kunada kami at ate ulo noon dakkel ka no to ulo na tay bagada nga ata ka no mula ulok ti makikita ka agriri na mat ka apay nga kaya yung pala nga kita anti ulok kaya di kaya nakikita yung tuulo na kaya yung pala kita anti bagina kung ala sabsabali mo tinang ipanandan iso nga agkakatapos ko na no kano dakkel no kuna mo no dakkel tulo na tapos di bagina nga excited kasi no naulo siyempre maya lang no adi ulo sumurot dati baginan tanakutong ay nalpasan kakapsat ngam no mat gamin adi ulo tabasit adi bagina dakkel kasla kagdardar kun kakatawa da tapos imbaga nga no mayat ti dakkel ti ulo na tapos dakkel ti bagina apo excited ngam kuna mo dati may sa dito complete package ka no dakkel ti ulo na kun dakkel mo ti bagina iso nga complete package iso dai ti naglagat ta dapay gayam acronym semut ada pakai pagsasauti ti YT ataw hello to Hamad Alaybani hanay to tulog na ako halad Alaybani thank you very much Hamad Alaybani muging muti makita no ka naka-open ti live chat sir ko na ni Cheryl Lakadem so kasdi nyo magbaga di ulo tagririlamot ko makikita yung lota to ulo kung kita nyo pala di bagina kung kasla direct dik talaga kasdi no kwa ko siyempre man Kasta tilanganan ako na basit ti bagi basit ti ulo na tapos dakkel ti bagi na bukas di ka po mawala-walang kanukwa. Okay, tara kayo amin na po nga 12 million in the house. Awan ni Quezon. Hello Quezon, thank you very much Ahmad Alayban. Hello to Cheryl Lakaden. Muging mula makikita no ako na. Okay. Po Nerisa Tabio sa watching po dito ti pagututan nyo no agla-live na kakabsat ta. Hello to Diwata Bianca watching isong madi agriri kayo no kasjay kakabsat no was na karawayo tabasit no ulo na kun dakkel di bagina po delikado kayo kakabsat ng ganyan. Okay, happy watching ni Diwata Bianca kakatawa. Hello manang Ruby Galapon kada kayo amin na po agkakatawa dagiti apo nga amin nga ag day of no bigat alak ingat-ingat kayo kakabsat keng gagayam tuloy-tuloy ang ligaya basta may live si kuya. Aki kasla paribayan ko nam sir no kasjay nya di paribayan man kay nasa undata. Okay, kasjay kabsat pindas dati medyo agsiku. Hamong nga sungbatan ni Mau Keso dati dinamag ko tatay nga ano ang meron sa iyo yung malaki ang ulo maliit ang katawang kun kakatawa na gawin kakabsat. Okay, happy watching kada kayo amin nga 12 million in the house da kayo apo buy-buya apo. Thank you very much iti panagbuya yo apo ta. Kasi nohan na kaming ag-live dito ada nakita tatay nga nakurang nga 3 nga dolyar nga revenue kakabsat ke kaya apply ko iti monetization policy na iti kalman ta nag-submit ti outside USA nga YouTuber masapul nga gi-submit apo iti
iti application nga para iti monetization dayan ti percentage iti panagkabingay-bingay na ti revenue so nga nag-submit nak di kalman kasjay. Iso nga thank you kada kaya aming kakabsat. Iso nga live naklat tapo tayo rin basit ti pan na at least mabiyag dato YouTube channel tayo kakabsat. Okay, 9 million in the house. Happy watching. Tulid na po ako kunada. Muging mo makita no ko open iti live chat kakabsat. Tila da sir ilog ko naman ng Ruby Galapon. Gusto ba na nabsugak pa sa nagkatawa nakisunsa nga agsakit-sakit ati tiyang ko naman minsan nanta hanak pa'y nakapalpa kakabsat ag kakatawan ako nagtugaw na nga sigod tapos sa pangaoras sa talong oras na tugtugawak may barang nga po nga kwa iso nga barang awanti side effect na. Side effect kano kakabsat. Side effect kakabsat. No kano gamin kwa, no ag tumarka kano iti serugan kakabsat. Tapos ti agsakit ilikod mo no kwa, ada side effect na kakabsat no ag tumarka ti hanga may kumbiene nga agas. Imbes nga jay sango na kumatita teg sakit king ka to di jay ayan ti chan sabali mo teng teg sakit mo dadamo side effect nan kay nasa uni jay tinag Korean na di jay barang mo so nga ag side effect no kwa sakit jay barang mo no kwa imbes nga chan tinagsakit nagtumarka ti serugan imbes nga ti ag sakit chan haan ta nag side effect di jay ayan iti barang mo so ako nada side effect ti kunana anya ti kunani hello mau ke so happy watching host out na ako tawag ako sa Pilipinas aya okay ni mag-grow ato ni mag-grow ko na lang okay hello Mau Keso vlog thank you very much tawag na siya sa Pilipinas sabi niya okay side effect kakabsat na out na ko na thank you very much Mau Keso vlog thank you very much okay good night po ko na kakabsat 11 million in the house thank you for watching agyaman ako iti panagbubuya agte ka sir no mababusog ka uray itugaw mo upat ng oras mayat lat tiriga nakarma ng Angelina kakwa manang hanak unay nga nalaing nga agtiti ito ang ko kaya tititi kaabsat diyan kabistuan ti agte ito amuyo ti kapik kakabsat tanuhan na agutot tanuhan nakagutot manang Angelina ti pamayak ko kwa ti pamamaya manang ko agkwa na no kwa ag kapinak iti Nescafe kasi no ag kapinak dagiti kape da dito agutot no kwa iso nga kasjay jak unay nga kwa jak unay nga agkapinak lang agkapinak lang no adda kwa na adda di nyay ka sa agkapinak no Nescafe ngom no giti kapi nga ko haanan ang agko kwa iso nga lalaok ka absat kung kayan yan Marinel Karen like this sir okay kada kayo amin na po nga buy-buyan niya ano nag-out kay mo aming upat na pananyon andak ita day bati ada kayo upat magsakit ti barang mot ko na okay barang mot nya ko na side effect talaga side effect talaga sir ta barang mot ko na so ang side effect at siyempre ang sakit barang mo so nga side effect no kwa ta barang tinagsakit di ba inya ala to mayat met sir no agutot kang mga tidagas nga angin apo man ututa nga uto man ang Angelina jay pay gar trabaho ko ututa nga uto no kwa ay makasumakta kay ngumos asdad kanya kay mututak kun ang asigod no ka ta gijay pakadwak di jay so agkakatawa na ala sir na imas titino adamint nga bulong sir aji kas na naka dynamite na candy tiraman na ko so payo nag sweet balong so boy manang team mother ko may na mo bisong-bisongan may buringan ko baga na agpapabisong ko team mother may na mo binisong nga natubingan kaslam lahan kami nagkit-kita na so nga ako nanak ang kama mapanjila ko gumera nagyang ka dito yung Tenerife ko nanak mapanak tano ada igatan ko ti chocolate mo no pagatang ka kunak so nga may kawan to manin Jocelyn Malikay nag-sweet ni Balongan Jocelyn Malikay 11 million in the house kakabsat napanan nyo tataya pinag-out kayo pat na madaraga na pero mukadwa ko
Agout kayo sa kayog subli tapno mayat mga ayo ko dali manang Angelina Cortez. Apo manang no nagadu dati ginatang bata gatang-gatang manin ni Mami May nga giti balon-balon dati ito yung chocolate dati kanon ato bing tano mapandagarod maki merkado na kon ni Michael ag pilpili ni Mighty iti gatangan na kag pilpili mo isunan iso nga iso makado umbos lang nga lugar lati 20 euros iti igatangam po ta datay napili na mo mga 10 euro di 30 no di mo kayat no lumot no hamo nga nagsangit mo tan so kapi siyempre gatangam na pana nag-CR sir may kawa manin talaga sir ko ni Manang Angelina Cortez so pay man siya kadti kakaidanan no kwa kasla talaga tubing no nagpilpili ni mami na ako, pilpili mo tanti isut-shoot na yan ti maguyod-guyod mo ka makikenda yung department store. Wani so nga awanhan ko tong isuro dati ubingan ko na. Talaga tikas ta ubing ko no. Hello kada kayo amin nga 8 million in the house, 51 million on the house kakabsat ken ka ngayon. Okay. Nagmayat no kasta ubing sir ko daniman nagmayat. Inong tatay may sa cellphone ko. Napan na mo kinalbit daji ay hang Android ti impakwan ng kalbit sa baling application hang kumaluluktanan. Inong tako na tanan nagringan na ko binaliwan na mo tay program nan kapilitan nga dagitay imbid video kon dagitay video ka dagitay picture manang awanan ta na delete amin ni nag-back to normal na kon. Pwede tira. Okay, happy watching kada kayo aming kakabsat ken gagayam. Jay lilawas sir. Ayat oras mo na bigat jay lilawas sir kon. Alas City ti Rabi da kayong agbuy-buya alas City ti Rabi. Jay Pilipinas alapiman na ungtan balong gwapo. Inong hangagon unay tatayen tatay ka po ta makita nga pagay ayam na tagbuy-buya TV hangagon unay intid ko na cellphone kon. Hello to Josephine Samalyo, Auntie Josephine. Happy watching Auntie, agkwaka Samalyo. Auntie Josephine Samalyo, ikang kati kwa mo, ikang kati. Wala ka man dyan. Dyan. Happy watching kada kayo amin kakabsat. Na-deport niya dyan, na-reformat, kasi dyan. Na-reformat na natin cellphone ko, sa bali matajay impad na nga kuwang kabsat. Nohang ko ay reformat, na makasalag ti Facebook ka na messenger, ka naglalaukan, na-reformat, na-delete, dagiti picture, na-delete, dagiti video, imbaglag katahang nga dati origin nga cellphone ko, iti na-deleton, tano ma-delete, dagito, puwag sakit tulok, at nagdo, dagiti pakalaglayipan nga pinit picture ko, dagiti picture, dadi ubing da, kasi naka-SD, ada ginatang ko nga SD card ng 64 gigan sa radya iti ka adaw na iso nga nagsulpong nagado dati naglaing agtol mo talmog ka na mamuti talmagan na no pasat English sa maungtan. Hello Jocelyn Malika, happy watching kata kayo amin apo ngagbuy-buya yan. Ampay lang pagkalkalama pa lang dahil tiyang ko nga nagkatkatawa ta kaslanog katawa sumakit dahil ayan ti ko na. Iso nga, huy! Yes ta, no, mucho kwak por Diyos. Ayan, kakabsat, Jocelyn. Ayan. Hello hello to Faith Marie Gumarang. Happy watching kata kayo amin kakabsat. Ilipas ko lang nga po may sa oras dati yan kay pagmampanaw pa lang. Kadapay na batbati nga 5 nga minutos sakbay nga may sa oras dati live streaming ko. Alak, thank you. Hehe ko na da. Okay? 8 million in the house kakabsat ken gagayam ni apay nagkagamin ayo may isang cellphone ni mami. Nagado dati cellphone kapag buyaak ni, dayan dati pag buyaak mi kakabsat ko ni. Ayan. 8 million 9 dadji manen kakabsa. Once one pinanawon sir kun naman ang Angelina Cortez. Apay sa bagay no bigat ko kwa kayumot niya. Adad tuyak pay lang ko na ni manang Ruby Galapon. Amuyon da no bigat.
Di ba, ag day off kay ni bigat, Domingo man ni bigat, nagpaspastal daw ni 28 ni bigatan, kabsat. Talo langal daw, nagsweldo kayo man ni napoy so nga, talaga kasi anus lang nga talaga. Talo langal daw, asweldo manin, nalpas manin na po iti Marso, mapadayon ti Abril, malkalpasan na po iti walo nga bulan, ay apo, Pasko manan, awampay iti nagbaliwan iti biyag kakabsat. Awan day off mi sir, kuno ni Daniel C. Cardenas, adad tuyak pay lang ko nada kakabsat. Awan ti trabaho ni bigat na may kamay siya agbuya, awan trabaho ni bigat kakabsat. Iso nga, masapan agring ni bigat ka, amuyo kaming kakabsat. No adaw braot ta amuyo adaw branak napimpintas nga no nabambanog ka nga nagmalmalumon napimpintas nga agring kanto no masapa nga agsurat uno ay aramidim nga panunutom ay aramidim tano aramidim tattakas la ma-stress kay iso nga kayat ko ti agisurat uno agi kwa dagitay ubraot iti bigbigat no ag masapa na agring na press ko to utot pay lang ta kaririing mo awan pa iti pinanunot nang no sa mo aramidin to no mga rabiin nagpampanunot kag malmalom ag sakit ti ulom kakabsak kang gagayem kas ti pamayak iti aglalo di ka di high school nak kas mo lang tinamayak no ag-review ka tagdates napimpintas nga ag-review ka iti parbangon ngom iti rabii tano review ka ti rabii maiturog mo nalipatam to niso nga agreeing ka ti alas 4, no alas 5 ti parbangon, no alas 7 ti pasok mo, alas 7:30, masapol nga agbasa kanto into ti iti parbangon no. Napimpintas ti sa na nga talaga. Habol nagtulatan ko ni Daniel ke. Oras ti pa nag-review ko na nakakapsat. Apit Daniel si ayam mo Daniel si Cardenas adakad toy. Kasta pa ti katinasiat nga pa oras ti pa nag-review. Amba nga talaga iti oras ti pa nag-review idi college na ko di high school na. Uri edagisuro nakta siyempre agaramid kamot iti sal talabtabom ti malmalom masapong agsurat ti parbangon hanga ti alas 9 ti rabihan ta medyo naludom ti silaw lalo di amidi ano ang kuryente ag sinulbong ka pong umisit tatangawong iningi at agong mo iti sinulbong no kakakabsat Saudi sir talaga sir may mayat ti agsapa sumanang habang agkapkapi ka, nagsusurat ka, ngam ipamutat na makalpasan dati live ko sa tapos agsurat ta manin, agsakit to dia ulo kun iso nga bigat. Iso nga ikamakam ko to ni bigatan dagiti question nada kanya dagiti question nga ba inti apo nga inti nga mismo datay ag birthday no bigat iso nga padaanan niya apo iti question tamang ti disunat ti 1,000 pesos nga para preload nga 650 ba inti nga question daday tapos mangtid pa iti cash gift iti liwliwakan rayaw agi sponsor kakabsat ta kayat namot nga ibingay iti itid kano datay amo na nga kasla grasya kanya na ke lawon ko na kiso nga inyawidak nga talaga datoy atoy panag-live ko bigat kakabsat ta once gamin no danak di lang gumerta ag-live na kawanti adu nga oras ko iso nga no nagtugaw na bigat do pa nga oras sa talong nga oras umalmayat 11 kakabsat hello giti 11 million in the house thank you very much kata kayo amin kakabsat iso nga ayon to no bigat aglobuya kayo apo ta birthday na gamin tapos sa isunto pa iti panang ipasok ko dagiti agko-contest iti kwagaya magko-contest iti sala no bigat barbarang no manayak nga sangapulo ida ng piriga na ka awon pa iti sponsor ko awon pa iti sponsor ko ti load first load abakan na manoda no limada malanak ti dua mabatin naggitallo aday di dua sa bagay na once gamin nakikwa masapol nga maludan mo lang load ti abakan dagiti agsasala no bigat kakabsat pay laeng sanak to agkwati kas into no makorno nga iti talaga nga maki contest sino saan mo irana iti aramadam jaya grand LS mo dito Y team tapno maka-join kami inya katilagpas na Ramadan nyo dita inya katilagpas ti Ramadan nyo dita sa Udino kas pangrigan kasi ti balak ko kami mga 15 to 20 nalpas to ti Ramadan ti 15 to 20 yun kasi no sa kontrol arami din to no 30 apo baka malityon to dadyo babo yun baka mabalin to nga lityon nun kakabsat
Kung nakiniading kasi agdwa nga bulan na into no April 19 daji baboy. Isong mga 15, 1 no 10 mabalin may nga i-dispose daji baboy yun. April tira madam dito yun yung aldaw dajay sika manang Rubiel Galapon. Inyang aldaw daji manang inya mabilang. Ayan, nya nga daw dahi man ang inyong manong babi niya ti mabilang di jay no kas jay. April 13 to ayan po April 13 to Regina. 19 10 10 19 sa bay na ajak amuman sir ko na ajak amuman nga no 13 ti Regina. Agatrasa garod. Kasi no, tibala ko April 15 to 20 to final pass. No 25, dakkel to nga ring ajay babo yun. Aya sir, tun sumangpot ka nga rod, pinagbayad ko sir no 1 week mo jay papanam ko na ni Manang Angelina Curtis. O, si kalat tama ng no nyati kunam. Depende kami no kung nagyamok ko 1 week no kunana 1 week kung no ka baka ba ag-extension ka kunana manjak amo no kasano ti pamayak no ka ni extension mo no kunana ag-extension na jak amo no nya aldaw no nya di panang palubos da kanya iso ti panagawid kumot no kwa. April 13, 10, no April 10. Nakasang putak to mga tan, 1 month dito yung sir tira. Kaya po, 1 month tira madam, awanin, nakakaasi kayo. Malpas tira madam, adamo, at no, malpas tira madam, adamo kwayo, adamo aslab kwayo, ada paskwayo mo, kung nagita. Saan pa yan sir, kasi 1 month ata, 82nd week, iti may isang malpas tapos, 82 pa, abo, kakaasi kayo mo, kakabsa. Kasi nung i-delete mo tayo panang pakwa gamin, daktor tunay di baboy yun. Maalan to di kakabsat ng mabati di baboy. Ngam kita tulap ta kakabsat no kasanon to, tabagay sa bagay ang mga tanarawot, habang kota na pimpintas na baybayag nadadakkel kon talaga nga agbiagon no kuan. Iso nga medyo kwa. Second week ti may isang malpas ti tera. Depende sa te amo no imot amo awan to kwada mahidiya hadiya kuno. Po kaagin nagsingsingpot kayo agin paparagsit kayo mot atapno ada paskwayo hadiya yo. Malpas ti Ramadan apo na kaduman kiti datoy middle east nga agbilang-bilang ti iti sweldo na o pityu-pityu tanto man dagitay nawawat dang hadiya daya nga na sobre-sobre gasam data adan to reklamo nga OFW nya matinintid dagiti na kadu mapingpinggang inawak na kadu nga may danga kiti kakabagyan na may danga nang nangan dito nya malatin intid da ani mal dagiti iimot dagiti amok kung kunadan to manen before Ramadan latan na sir ko na ni Daniel si Cardenas kita kakabsat no makasangpatak na sapa kasi mapanak ito no Martis manang Angelina mapanak no Martis si Jay Lagomera iso nga jak amuno kasanon to. Before Ramadan ko na. Apo sir, mamati ka mat ka dagijay picture da ko na ni Apo Daniel si. Mata mi bibiyang ko, wala mo picture ng damin nga picture da sa pere tay sobre makita kami nga lumabas til wall. Iti wall ko ta nagaduti ay friend ko 5,000 nga friend ko ka manuti taga manuti taga Middle East Apo aglabas da gitay may sa da picture na subri-subri lalo ibagaw kada jay kada basa-basa amat ko like kung amat no ketso ako na ay i-like ko mati no majak no konsonada ti i-post da ka ya ay la-like lata basta nabasa ko no picture ketso ako na Manang Angela. Hello to Romel Leste, happy watching Romel ag-present ka Romel kani tanno danaga mo dito Romel Leste ni Romel ko agpapakambas ka kabsat tapno madungot ti subscribers nga mga babati balay. Romel niya danagamon Romel parang mga bakati baboy.
Haha, dagitoy karubag ditoy kasi da siya awan problema no iturog kulatan awan met bisita mi. Apo, pintasan manang rubi galapon. Talaga pa nagbibisita apo. Kasla ko mano kwa suwangsangpot ka ko mako. Nagimas ti pa usem mo iluka mo diri daw nga ako. Apo, aji sa nga pasilyo nakadumugayam ti inawa mo na apo anay pusok. Anay, anay, adu, unay nga latok ti ugasak ko namno ko. Pura grega mo, tintibiyag ti OFW yung kakabsat. Nga na nga ati imat ko, imatay ko, may mayupar nga kasjay. Apo na imot dagiti dito, dito iti pakakitang di tao nga saan nga mataw-taw ti mataw-taw an Pinas ko na. Nyata, mataw-taw an Pinas ko na. Apo, naimot na dito sir, dito iti makitam ti tao nga saan nga mataw-tawan Pinas ko na. May sapay sir pa-invite ulit ako ko na. Ayang, kahabsak hanggang ngayon. Kaslay tay ko maman na kanya kong baglang tahan na tuloy parbaon na ko mga nalpasong ko na ni Mana Angelina Cortez. Nagrigat si kayo. Isong siyempre, nagrigat apo ti aginaw, dyan lang pagpatasan, ay tarabakok ti sa nga pulong tawang kakabsat, hanga aginaw ti ubrak na, ngam ko kami di jay, siyempre napaspas na kami nga agunay, isong dahil di para inaw mi di jay lagumera man ng tanagado nga pinggan, apo kaya ayam matag cellphone baro, madyayan ti, cellphone iso na nga, kuwang pempendingin na ko, iso nga mapangko, agawan no ka, siya kon, awan pa ti, ata panagin na mga 15 minutes, awan pa iti 5 minutes nga inawa data, nagbayad nga kasi ko talaga yung kasjay mo, sa mo yung panty na podo ka din mo, ko, naikat di lanit nun, sa mo sinabunan, inbal na mo, shoot, nalpas na may isa, no, no, may isang plato, 3 minutos mo, kanto nga maka-inaw, madyak kay ti kasjay. So, Daniel C. Cardenas, sa watching ka na kayo aming kakapit. Message retracted ko na. Awin niya, yung baga na ka di. Biglang tuloy pa ba na kung kanal. Hindi naman yun. Hanak ka di aginaw kanya agi-serve. Nalaknak lang no ko. Apog serve ka man, agi-serve. Siyempre man ang uri agi-serve. Kanya, aginaw to karod man ang no, may malpas ni serve mo. Ako, waitress ka mo. Gayam dita man ng Angelina Cortez. Hello, ako naging na kanya sa gisip na lang no ako na. Hello to Romel Leste, happy watching kada kayo amin na pong buya kayo to bigat kakabsat. Alas 7 tirabi di Pilipinas si panagbuya no bigat. Dishwasher sir, ni man ang dishwasher. Dishwasher at ikasgi mo pa isa sa luko mulat ta di jay ko. Isa sa luko mulat ta padamdam ko, syung ko namon ko na nakuanan. Adam makasjay da makidi di da kaya nga isaksak dagiti naman mo. Anda alisto te ginnaw ng buyatam na pudot nga danon won sir. Kailan pa ang raffle mo sir? Susulta di pagbagami si ka Romel Leste nga no kuma 15 to 20 April yung bagadamat nga agpababanak iti April. Ramadan ka no. Iso nga kitakto lang tapo kay madanagan ta kitakto no kasanon to tinapintas nga daw no makasangputak within 10 mabalin to nga 10 kasjay kakabsat. No mabalin nga EX10 malpas ti Ramadan no ka Ramadan at least kay kakabsat dumakkel di baboy mamayat pa no may summer lang okay lang kakabsat nga medyo pakpakanan da pay laeng habang nga pagdadakkelan na may mayat pa kakabsat. Balitad talaga dito kasi baliktad kasi dito yung desert yung muna nga kanunda. Nya! Desert yung muna nga kanunda. Mamauyong dan. Desert? Di pa ag desert da muna, tapno kuston to na, kusto nga muna, desert nga muna, tano tumakida, tayo nasamit ti, takida nga muna, santo na agad, kasjay. Daniel si Ure dito yung sister ko na ni Manang Angelina Cortez. Api kasjay. Desert yung muna nga kanunda. Nasamit nga muna, sabay nga, mauyong dan. Uray dito yung sister ko na ni Manang Angelina Cortez. Okay, apikas jay. Desert kano iti muna nga kanunda po. Sarang to o mangan. Okay, happy watching kada kaya aman ni Manang Angelina Cortez, ni Daniel C. Cardenas, ni Romel Leste, ni Manang Ruby Galapon, ni sino pa itidagtoy, ni nagitiag atututitoy. Po,
Uray dito'y sister. Tapos sa dalang agdigos no malpas da aglablaban niya nga tati niya tak puno ko angot dan aglablaban niya aglablaban saan niya jay Daniel C tapos sa dalang agdigos no malpas da nga aglablaban aki niya lablaban ti kamang no linablaban dato ibang bagam Daniel C Cardenas katao lima ng Lina Cortez. Hello to Romel Deste. Manang inya di bagbagam ti Daniel nga lablaban, aglablaban, nga lablaban ti kama mo no linablaban, aglaban da. Maulawak Mildred. Wen manang inya manang Ruby Galapon. Sa dala malpas agdigos no malpas da nga aglablaban. Lablaban, nya di lablaban. Siyempre ado ti kaya na sa unti lablaban Lablaban di plato, no lablaban nga nilablaban ka di dapat dilpata mo kasi lablaban ti kama. Usi ka Daniel si Cardenas ko sisimum sa kita amom Lablaban ti kama sir ko na. Apo, agi tay amok nagagot dang agdigos na babang luta ko namo ni manang Angelina Cortez. Apo, laban ti kama apo kasano dagitoy na apo kasa. No babae di pa nagangputan kakapsat kang gagayem no madungal daw nga di ka pa agdigos ka babae ka nagangput kan bagla kanyami nga lalaki ta hanga pumangso no dungal dawon. Ay kasdi mi labasid gayam ti ulo na ko awan datay ang sugnan. Di ba man Angelina Cortez, laban di ka makano mo, di ba? Kung ano laban nga, aglinaban da nga, fighting, sa bali mo kayam ti laban mo kayam jay katri kakabsat, tilagbabagamo ni Daniel C. Ay na, kung naman Angelina Cortez kakabsat, laban di ka mamagayam, ti magbagana, lablaban, kung kunanan tumo kami ka. Apo, awan tumot ti lablaban nun, kung naman kami jay, ti kayat ko, ti lablaban nga, kung naman mga buyay ti, agbuya ka iti BCD, DJ Pilipinas. Huy, makayo, tagbuya, lablaban. Oh, dati lablaban. Ay na, kung nakakataon ni manang Ruby Galapon. Kas di gaya, malablaban, pagbaga ni Daniel C. Okay, Daniel C. Sisimum sa mo na tagita amo mo, si kamo Daniel C. No sado nagdigos na, kakalnal lang nalpas, kas dyan. Okay. Sa bali man taturungan na, saritanon, kung ano man Angelina Cortez. So wag mo damdaman sa dalag digos numalpas ti lablaban. Apay laban dang muna sa tantog digos. Kas di gaya. Labang gaya ti kama. So nga yung paliwanag na inya nga laban data, laban ti kama katri gaya. Laban ti katri kakabsat. At apan no makadomingo nga handag digos. Makadomingo ang digos handa kaya dati makadomingo ang digos kasano ang dan. Balitad pa sir, lalaki dito itiadda, chikinini na saan nga tay babae, kakasinak no ko nga manglimliming katawak no nakitak jay chikininamok nga lalaki. Nya! Poki niya, aji lalaki itiadda chikinini na, punaling nga sumultop jay babae, kapsat nalingag sila bisikol. Jak sapay na padasa nga inikan ni mami may datoy chikinini datoy dating nod ko mabainak sa apot aji babae ti aji lalaki ti manunutan hang aji babae ti manusnusan aji lalaki ti manunutan ngem aji babae ti madurusdusan kataw ni danyi apo di dapat mapasma ko na naling di babae ako manang Angelina ko mong gawin Apo, talaga nga eksperto data babae nga agsultop kakabsat naling nga umigop. Apo ilag kong ni manang Ruby Galapon. Aji lalaki apo kay aji babae kaya nasa naling nga sumultop kakabsat aji lalaki ti sulsultopon na balitag metan. Aji lalaki ko sultop nga mahanyo lambo nga baka aji lalaki ti sumultop no ka. Ay, ko kala ni manang Ruby Galapon nalaw ti magbagantuan ni Daniel C. Cardenas. Kimbagta si kayo nga Pilipina may hangkay may ramraman nga agdigos mo. Kung ada nga estudyante apo nga nagtrabaho dito sa Saudi Arabia. Kung nakano aji ay amo na ko. Hoy, kayong mga trabador, magano kayo? Maligo kayo ang baho-baho nyo. Kung nako. Ngati pagbagana mo dadya amo mi nga babae bagana nga naangdod kami ko isuda kan pa dada pa digdigos ti makadomingo si kami kidi nga trabador nga Pilipino ti pagdiguson da kano ta naangdod kami anda mo maangod dati bagbagida kasarod nga maangod dati bagbagida sir ko bangbanglu da nga bangbanglu kaya dagpaw-paw
Haan nga isukat nila kayo na ano kas dyan nalinga dahil babae ko naman Angelina. Madina kayat manang Angelina madina kaya dahil aji message mo maudop maikat no ka. Manang Angelina dahil aji message mo ko maikat dito dito wall ko dito ay anti-comment section aji no na ang isukat nila kayo na nukat ako kung nako maikat kabsat. Maikat manang Angelina. Ano gelek kawon okay lang. Ngam lagi message mo kanyak nga na hangay sukat gila kayo na naling babae ko nam ko mabasa nan sa message retracted ko nanan eh. So nalaing dati kuan ni Apo Lolo mabasa nakakabsat. Okay? Siyak tinang ikat kung ano ni Lolo ti mangiikat si kagayam ti mangiikat manang Angelina Cortez. Okay? Thank you very much kada kayo amin nga 6 million in the house. Po na-exercise man ti ko ayon. Gangay sir dapat aramidian ti by the best datap no sa andang maunoan isukat kasi amumet ten sir ti Muslim ure manuti. Ay kasjay. Ure manuti asawa dalat tamayat lata no basta mabayagda ka absat. Allah kasjigayam. Kaya di ka na yung makangag kay te iti daragudo o ti ungor ti helicopter gam di tayan yun no agkakabalay kayo kita amo yaw. Helicopter nga kana yung agandar gasam data. Alam ko always shock sir kung ano man ang Angelina ka. Ayan. Di ka na yung kayo nga kanayo ka makangag iti ungor iti helicopter di ta unog ti balay dano ka. Apa. Agagang paampayag muna santo aglanding. Saan sir? Ada akong ti third floor ko na ni Daniel si Cardenas. Ay nice. So nga indilit ko. Ito yung saan sir? Da activate ti third floor ko na ni Daniel si ala. Wari kidi ko no. Urugoy na na iti helicopter ka. Ampayag muna santo aglanding. Diba? Kaya tan na ti Pilipina ti Tanadalus sir. Kaya tan dati Pilipina. Isungasi kayo nga Pilipina. Kasjay. Ngam tirigat na bagta dagiti agita daduma ko handa nga agkwa handa nga kasla babayin dagita trabador data syempre nasiseksi kayo nga Pilipina eh sabali ti kasla sabali gamin iti sabali mga min nga no itagtangsang si tayo iti Pilipina apo ti sa dadabdo mga lahi mas nadaldalos ti babae ti Pilipino nga mugili daduma apo nga lahi ka absat kang gayon ken talaga makita maapo nga talaga nadalusda bagkanyayo ta syempre agdigos kayo mamindwa ti rabii kay sudahan dagdigdigos mayat lata ti angdo payud da kadaglalaok tapos hantay pay unay nga inanglit nga Pilipino ta once nga inangot tayo dati kilikili tayo kakabsat no ka mablaw tayo nga daangot ti kilikili ay iradradan tayo iti limon radradan tayo iti aglalaog tapno hang agang lityo iso nga mamanumot adu mo lat ti agang litmot ang Pilipino nga nang runa dagiti foreigner nga agang lit ngum kanya ko syempre makwatyo kwata yung makastata yun. Uray dito yung sir, uso ti adu asawa da animal mod ko na nang pwede all din nak nang lumas. Okay? Happy watching kakabsat ken gagayem. Kada kayo aming agbuy-buya. Happy watching kada kayo amin. Okay, thank you. Ulak ko yung ulong ganisa. Ayan. Sabali mo dati. Okay? Okay. Sexy ti Pilipina ta uri bakit ket hanggang malasin nga bakit ta argued ngamin kuno so pay manang Angelina man ko no apay kasano ata ti awan ti pagpapugisan nyo da kayo nga da Middle East ang kayang papapugis apay nagatid dugdag kita bubuyo agaso nga kita contestant ko tisbul ko pa apay nagatid dug ti bubukyo ang kay mga lagpapugisan siguro natin dug ti bubukyo at dugmo kita buk ta babayo kung nakagulod happy watching one sir sa andang sanda agbras dito grabe kas lawan kanya dati personal hygiene no dapapanan miket tapos overnight ka miket make up ti number 1 nga i-prepare na saan nga toothpaste kon toothbrush apay pwede pa naka adapay nga nangina ko no ay namit niya ti inanglit
ay tamet nga rod inang lit nagmadin sa no summer dito permi agadi wara inang lit for Diyos kuno ay apo man kaslate no makaangot ka iti inang lit man ang Angelina kaslate kasla mapulusot datay anges mo nga makasayop no kaslate ay kaslate ang kapoy ka mawampigsam no te may pasayop kasi maangot ka. Apo kaslatay kaslamay salat dadya angus mo nga makaangot no kasi adamot dito nagnina adda sir niyam nagnina apay nangina pagpapugis kita agpipinugis kayo na nga Pilipina madi permi aser ko nata lawan kanya diti personal hygiene ada pay agbras na kanya jo ko umangtalo to yung agbras tapos ala po sa bagay no nadugyo di lalaki tapos nadugyo mo di babae ginugyo datitan awan sa serbi nga do kwartada agtipon ti angot ti mambanglukan anglit apaw nanyaraman nando dyan niya angot na dyan no kwan kaslam wala agtipon ti angot ti bangbanglukan anglit apo bumangsit nga bumanglo nga rudan inya di ba no si tayo ko ijayan ti chemical chemical ti pamayan tiya ipantay di chemical no kakas jay ajay pagtipunon tayo ti yellow con red nga color ko ada sa pagsabali nga kulay ti sa rumuar kuno pagtipunon mo ta ang dud aji banglo ko na bangsit inya rumuar mo no ka nya ta ango na napo kawana ditoy agpinukis kami kuno mo ditoy agpinukis kami sir nagngina pa papukis ditoy sir 3KD no peso ket 480 pesos no ko dito ko 12 euro man ang pagpapapugis ko no ko 8 kas jis jis 500 iso papada tayo ket nabangsit latta no ko ako namo ni Daniel sa Allah ko siyempre nabangsit ko nabanglo kwala ta madidaya angot na nasa ulti angot na siyak ading lina siyak lang ti mangpupugis ti buok kuno nun kuta nang hina ko ni manang Ruby Galapon no duha kayo nagpinugis kayo no ikas di mo lang tapos datoy ingkas di mo gilikod nan tapos ginateng nan intistis na mo di jayan nalpason isiyak ko kada bulan na agpapukis man ang Angelina aglalo nagpaspas nga tungbo ti buko kanya kayat nga pabawada to iso nga makayak mga pukisan nga agtikap-tikap iso nga angko unay nga kwaon nangina dito yati Ruby pagpapukis manang pa nangina mo kita manang Angelina man bayad na ito yung papapukis ko na ko 10-12 sa akong to pala kantitip na nga piso ajay kas jay tipak pa lang dahil mo man kasla nakakalinga mo kasla nakakaba na ng kapayidi itip-tipak ki di dahil agkwan agri rin yung may nakuhala ko niya ikamlatamutan at itipnan ko na ko okay Daniel si Cardenas daka pa ilang ti pakiday 1 KD 1 KD pagpakiday apay pa lang pakiday kayo kasi ka mangkiday na kas di mo lang di kidaya mo dito kitablag itay nay wara-wara nga nay morkat nga bobuok na ikas di mo lang kas jay madi kayo papakiday ka kabsat ta kunada kami no ikagikat kay ti buok itaabay ti mata kumapsot ti panagkita yo kunada depende sa ti dugtibok 20 euro kunana iso nga kunada kanyami ko iso nga no ingkas jay natin ay madi ka no tagpagot ti kurima mat kadakiday taas dugti mata kumapoy ti panagkita ka kabsat kuna okay lang sir no binulan kag papukis so pay man ang iso nga kasi nagpaspas nga ko dati buko no binulan ni Mike when sir iso ti mapapanak ag papakitay tadyak maayos ko kasi mo lang na maala ka tay puler nga si check mana lagkit kiday nga nornos ti kiday ko agatay lang may katong malagatay na imurkat dita ito'y lalaki babae nakakasjay da bagiti babaro nakakiday da nagpintas pa ti kiday dati medyo agkasjay nga medyo agtingra kasjay na kiniskisan na dito kiti babaro adda kiday ti babaro dito agati babaro dito makita mo kita kiday da napimpintas pa ti kiday da ng bagiti babae jak lamet kaya ti agpakitay
Aglalo no ikas di mo nasaki magamin ka kapsat nita ngam di kilalagay dito dito babaro kitayan da tapos aming amuyo kami ti Espanyol labo ke barbunan da nalain da nga agkwa agay kas di barbas da gika dati buok iti saksaka da dito enti kas da iso nga dayjay iso nga agkikindi jay agpakiday da agpakiday ta napupuskol iti bubuk da kakabsat siguro napuskol mo ti ormot da dagitoy wala din gamit da jay sinulid ay sinulid di kasi asa jay sinulid jay no sinulid jay pagpuputo na kasi manang no sinulid wala din gamit dati sinulid ay sinulid kasar po may anak ipit-ipitin na dahil sinulid dapat napatpadasan ta hanapan mo nagpapakiday nagpakita pala pakita kini mami ni mami may sulat at kuano ipang mo lang ipaikat kas di na mo lang nilalwa na mo lang mga gilet ti pagikat ano kas di kas di mo lang opo no agpakiday nang agpakiday na kapo nagsakit ti kuan ni Edric no barbasa naman Angelina ko datan Aji ki dini ati ago ati dito anti babati ago kanal kung ako nada. Ijay ti kaskas jay na po nagsakit nakasaksakit. Sir ipitinda sadan tuguyudon. Naingpis kiday ko jak agpapakiday ko na naman andiyan nila patas. Ito ni Edric kasi nagawa pati kiday na kita niyo kiday naman ang ay ben. May insinya to kiday. Mira. Nagpinas ta kiday na mira kay guwapo. Que labio muy precioso por Dios. Pagwapo pa Qué guapo. ¿Por qué tú muy guapo? Venga. Ayan. Ayan. Ay, guapo. Hindi met makita ko. Ay, kitay mo na. No, kitay solo. Aquí solo. ¿Cómo se llama en español eso? Cejas. Cejas. Mira, enseña tus cejas. Wala lakas ti kumamot kapudaw ti rupa dati nagmaytakide na. Wala lang kos tayo mo kapudaw ti rupa mo ati kay ati putut ko mo po dapat ti rupa mo. Be? Nagpudaw ti rupa na. Nagmayat ornos na. Mama nang kasi idi ubing kami ni kaskas dyan ni May. Kasi napintas ti kiday ni May. Aglalo kanya mo di kay kaskas dyan ko idi. Ni Janjan idi ka ibinilbiling kong kasparigan to tako ako no maganak ko to dyan hospital. Ikagumaam nga mahala kati dara nga ikas jay mo bibig na nalabasit ko na. So nalabasit bibig da tubig. Ayan, happy watching kada kayo aming kakabsat. Thank you very much for watching 7 million ni house. Nagbayad utmos na apo ko na. Umanang may tuwagnos na diyan mo aglano ni Edric napintas ti kiday. No rin ni Janjan napintas ti kiday ni Janjan kas jay mo lang kwa. Iso timang pagwapo tapos agi bibig da nga nagpipudaw tapos ay agi bibig da nga nalalabasit tapos agungda ni agong Nedric pango ni Nedric ni Janjan kasjay sa medyo kwang agsabali da iti langa agsabali da iti kwang po kada kayo amin na po magbuybuyan yak lang nga one hour nagmaton naglabo sa 30 minutes matutog tayo tunay ko sa Domingo na bigat kakabsat talako thank you very much Daniel si Cardenas kakabsat ang pagpapasyo dati ko natagamin no di Pilipinas manang dajayanti ayun ang gatingan dajayanti bagis mo tapos ikas jedam to jayanti big jubing nalabasit ka no jaka mo ano pagpapasyo Diyak mo nagpapasyo tayo kasi dyan. When sir, nagsabali da gwapo, nagbingay da kanya ading ba? Okay, hope you watching kakapsat. Ang problema mi man ng Angelina ni Janjan, nagado dati agagatil man nga gaddil dati pagbagina. Kakasot kada rabi nga iti agas dati gadgadil naman ang ganay sa akan na gilikod na nagado ti nagagatang ming hawam mo lang no iti may paminga mapugtam minga agas ng tapno ti kasta may kwa impadoktor may ajay kunak nga kita damo lang damo mang ti agas nga te medyo makapatay ti mikrobyo kuma handamo mang ti disong ag problema kami kini may dumak umado iti umado iti kwada
apay kuan na sir pa-check up yo apo manang ipa-check up mi adda pay napangkalipay dito ay anti-dermatologo na dermatologist nan kinakita kita damot di dama mo niya ti ipiyap apply da nga anda mo amo nga apply dati aja agas agagatel manang kas kini aja ag nukod kudon na into no kan lumagto agagatel to man di kasi so nga jak amo no kasano atopika piel atopika kano dati sakit ati ubing habang adung adakkel may ikatumo lang ko na nagrigat awan iti mapugtuan nga agas nga magatang tay cream ngay ko naman ang rubical at naman ang cream nga nagadunga impame dapay ada inuman na nga paragat gagatel ada may punas nga kasjay tapos dati ima na kasla agrong dati ima na taan nagatel kudkudkudon na ta kasla agrong dati ima na so nga kakaasi handa nga handa inject cancer ko naman ang rubical apo manang dito ay handa nga uso ti agin injection dito da kita doktor nga babae injection handa nga misuda handa nga injection iti pasyente da so pay handa nga uso sa dala nga injection ito yun no talaga nga nakarong iso nga handa nga inject ito pag lotion sa ada man ang lotion naman Angelina ada ginatang ni may nga talagang special nga lotion na ada kasjay na kakabsat saan nga luptak ang mga luptak dato ita once nga kinudkud na makita mo latang nga nuluptak namin hang ko mga gadil nga tay hang nga tay agmaga danto na maganto kudkudo na kasjay kwanto Adalusyon na jay ay tapadasan nyo Deseril manang isip message mo tuman dito tadamagot to kasi handa nga mangtid iti lotion dito no awan ti reseta iti doktor. Shock circuit permi nga bobodo ng kasla pumpals kadakkel na no kudkudok umad ado jak makaturog budo. Akas di sama nang pumpals mga pumpals dadi nga talaga gadil isuna. Ajay kasla makita mo latang agnisip dito na no kinudkud na medyo into no ikamiti krema agmaga natay to manen ipasak to damdama Deseril apo siya permi nga bodo na apo ang problema na kami manang takod kud nga kasi diyan naglalo nagpungtot ag kudkod ada tay adutubog na no ka lotion paggagatol ko na lotion panggagatol ada man ang lotion na pa dito nga kuha kami wani pasak to lotion panggagatol kakabsat ay suswo dahil ti problema makini dyan tando lumakay apo nagado nga piglat naman ang mabalimpay nga makimistor pogi dito nga ngag swimming trunk no makipistor pogi awanin makita dagitoy datoy naganag itoy pigpiglat na napo agito yan ubot na kadakla dapay ya mayat pa ya nga pang Mr. Pogi so na rupa lang tikitam so nagwapo no iti bagbagina nagkurog no Deseril cream lotion panggagatol ko no okay kada kaya amin kakabsat ken gagayam alagyaman na kapo iti panagbubuyayo ta baka no makaturog kayo thank you very much kada kayo amin kakabsa alako 7 million mo dati bubuyan iso nga ayan ko na po tagpakada ko thank you very much kada kayo amin na po ta sabangay adda mo at kuana arabiin sir mabalin nga outon mabalinin kakabsat ta maturog tayon ta ginanakay mo ta namo nga nabambanog kayo thank you iti panag itigatang yun to isuti igatangan yun to so manang isuti igatangan katong when sir injection ng dak lang maminsan ni bagas na sagad kudkudon umad adumot bagbag iso nga jahan mga iti manok iso nang ka hamot kidi nga kway so naman ang hamot kidi iso na nga naganajay hang allergy ti manok alak babayan na po ta siyempre nabambanog kayo ket thank you kada kayo amin nga wanti labas na babayon na po thank you kada kayo amin nga buybuyag yaman nakaputi kada kayo nga 8 million in the house babay garudan lawunan babay kakabsat ken kayem thank you maminsan to manen babay iti istorya tayo po thank you very much bye